DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is Faye's Secret File. Si Faye na binigyan ng sobre. At dun sa sobre ay merong 20,000. Pumayag lang siya na makipag-dinner kay boss. Hindi siya pumayag. Hindi niya tinanggap, binalik niya, tapos nag-resign na siya. Kasi marami din naman siyang mga ayaw doon sa ahensyang kinabibilangan niya dati. So, nagtrabaho siya as a government employee at ngayon ay nasa pribadong kumpanya na siya nagtatrabaho. At ang sabi niya nga sa ating mga kabisyo dyan na nagtitiis at umaasa na may magbabago, ang realidad daw ay kung akala mo pader ang gobyerno na pwede mong sandalan, nagkakamali ka. Alipin ka lang dyan. Huwag na huwag mong iisiping mababago mo ang sistema. Masyado ka lang inosente. Kaya kung may pagkakataon kang umalis, umalis ka. Hindi yon kaduwagan, kundi pagpili sa sarili at isang katapangan. So, paano ba yan, Titan Jello? Pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nagbahagi ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si RJ. Walang masamang tumanggap, basta sa malinis na paraan nila nakuha yan. Buti na lang nakaalis ka na dyan at hindi ka nagpabilog sa mga yan. Good luck sa'yo, sender, at sana talaga tuloy-tuloy na ang iyong mga blessings sa buhay. Yan ay galing kay RJ. Salamat, RJ. O ito pa sabi ni Ando. Hi, DJ Rocky and DJ Jello. Ang masasabi ko lang ay sana inangat niya kasi yung mismong offer to 1 million. Baka hindi baka hindi talaga natanggihan si bossing kung ganon. Masyadong mababa yung 20,000. Naisip ko din naman, mababa lang siguro yung 20,000. Medyo M yun. Ibang usapan niya. Oo, iba kapag milyon na yung talagang parang kumikislap yung mga mata mo. Tapos parang feeling mo, uy, pwede na ako magpatayo ng ng farm. Wow! Oh, eto sabi naman ni Joe Bert. Agree ako sa sinabi ng sender, DJ Rocky and DJ Jello. Sa gobyerno talaga, pag marunong kang makisabay sa agos, aasenso ka. Pero kung hindi, sorry ka. Kaya tama lang ang ginawa niya na umalis at naganap ng panibagong trabaho na kung saan lumalaban siya ng patas. Shoutout kay Pareng, Alan Alvarez, John Soltes, Alfred, Albert Agustin ng Bulacan Overdrive, Grab Drivers, maraming salamat. Ito pa sabi ni Darwin Russell. Hindi pera ang dahilan ng kasamaan ng tao, kundi tao ang nagpapasama sa pera. Sa bawat taong makikilala mo, hindi mo maiiwasang may mga ahas kang makakasalubong. Kaya bago ka pa nila tuklawin mo na sila. Toxic working environment, abusadong boss at may chismosang katrabaho. Yan ang mga bagay kung bakit may mga empleyadong nagre-resign sa trabaho.
And yun lamang po ang point of view ko sa storya ni Faye. Uy na-cover niya halos lahat ng gusto natin pag-usapan ngayong gabing ito. Itong si Darwin Russell na tipong, kahit gaano pa kahusay yung isang empleyado, kahit gaano pa kapuro yung puso niya, kahit gaano pa siya kalinis, kahit gaano pa siya ka-team player, kung meron siyang mapang-abusong boss, chismosang katrabaho, pangit na environment, toxic na environment, hindi siya tatagal. Tama. Mahirap yung ganun na nasa environment ka na hindi ka naman magiging masaya, hindi ka mag-grow, diba? Pero, wala din. And siguro, dude, dito natin ipapasok na kung yun yung laro mo sa buhay, sige, dun ka. Pero kung hindi yan yung laro mo, wag ka. Yes. Kasi dude, aminin na natin, may ibang tao, kayang sikmurain yun Totoo. Pero may iba na hindi. So hanap ka talaga ng trabahong mag-a-align sa values na meron ka. Kung hindi mo kasi natagpuan na nag-a-align yung values mo dun sa core values and yung sistema nung mismong pinagtatrabahuhan mo, eventually, mental state mo yung magsasuffer. I agree. Pero may mga tao kasi na napakatibay din naman ng mga naging values nila nung bata sila hanggang pagtanda. Pero yun napunta na sila dun sa ganong sistema, nakita na nila na pwedeng mabago yung buhay nila, pwedeng mas mapabuti at maramdaman nila yung kasaganahan, tinatanggal na nila yan Parang wala na tong values education na to. Parang wala na tong mga prinsipyo na to. Tapon na natin to. Pag nakaramdam ng karangyaan sa buhay, kapag naramdaman mo na parang pwede ka maging komportable sa buhay. Nakakalungkot nga, Rax, na may kasabihan na kapag ikaw ay hindi mo kayang lunukin ang prinsipyo mo, hindi mo maaabot yung naabot ng contractor na to. Hindi, pero Akala ko sasabihin mo kung hindi mo kayang lunukin, hindi kayo magtatagal. Pero yun nakakalungkot na realidad ng buhay. Oo. Na walang patas sa mundong to. Parang bakit Like, di mo pwede talaga maging patas sa mundong to. Yes. Di ba? Wala Yung tipong ikaw, nagtatrabaho ka naman na maayos, puro naman yung puso mo, maganda naman yung intensyon mo, pero bakit ikaw pa yung nadedehado? Bakit ikaw pa yung naaabuso? Bakit parang ikaw pa yung nagmumukhang mali? Kahit ikaw naman yung gumagawa ng tama. Yun, tumpak. So bakit ka magtatagal nga doon sa ganong klaseng environment? So ikaw na lang yung umalis. Kung palagay nila yung nabubulok kang kamatis, o di sige, hayaan mo na lang sila lahat ng bulok na kamatis sa iisang lugar. Baka kasi masyado kang precious na kamatis, kaya dapat ikaw na yung umalis dun sa bulok na sistema na yun. Wala lang. Parang nakakagigil kasi 'di ba yung mga bali-balita nitong mga nakaraang araw. Like tayo, mga taxpayers tayo, 'di ba? Oo naman. At hindi na natin hindi na po namin ibibigay yung information tungkol sa mga binabayaran naming tax dito. Basta masasabi lang namin mga nakaka-heart attacks, 'di ba? Oo. Na-travel ka, may tax ka, asawa mo nagbabayad, may tax siya. Alam mo 'yun, ikaw patas ka din, nagfa-file ka ng 2551Q, 21701 annual. Lahat ginagawa mo para lang maging mabuting mamamayan ka ng Pilipinas. Oo yan. Pero biglang malalaman mo kung paano nawawaldas yung bawat sente mo na pinaghirapan mo na dapat sana ay mapunta dun sa mga tamang kagawaran at ma-execute ng tama yung mga pinag-aalatan ng budget na ito. Kulang tayo, kapos tayo dun sa health. Diba? Kapos tayo sa mga ospital. Wala man lang parang mga libreng gamot. Alam mo yun? Na kung tutuusin, pag pinagsama-sama mo yung kaya nakulimbat, dude, parang kaya pala no? Kaya.
Tapos biglang nagkakabaha. Mayaman ang Pilipinas. Talaga. Tunay yan, mayaman ang Pilipinas. Ako, naniniwala ako dun. Kahit i-check natin sa history. Napakayaman ng Pilipinas. Sa ari-arian, sa likas na yaman. Lahat. Sa lahat ng bagay. Kaya nga wag sana tayong gawing bobo ng mga nakahalal. No? Hindi kasi tayo ginagawang bobo eh. Anong ginagawa sa atin? Minsan tayo mismo eh. Ang may mali. Dahil? Ba't natin binoto? Ay, hindi ako bumoto dun sa mga ano. Diba? Pero alam mo, ang good thing na nangyayari ngayon sa atin, mas nagiging bukas na yung isipan ng mga tao. Pero, eto naman din yung downside dun eh. Hindi porke narinig nyo lang, hindi porke nabasa nyo lang, hindi porke eto na yung nangyayari sa kasalukuyan na parang merong pinaupo sa Senado, ganyan. Ibig sabihin, yun na ang punot dulo or parang eto na yung katotohanan. So you have to really fact check ha. So maghanap ka din ng mga sources mo na alam mo mapagkakatiwalaan. So meron tayong mga investigative journalism dyan. So hanap din kayo mga PCIJ, ganyan. Doon kayo sa mga resources talaga na tamang puntahan bago kayo magsabi ng unyong opinion or parang hindi fake bumoto news. sa mga susunod. Oo. Nakakalungkot, sobrang nakakalungkot kada makikita mo yung mga nangyayari ngayon. Wala eh. What if hindi na lang tayo magbayad ng ano? No? Yun nga yung iniisip ko eh. Diba? Ng tax for the whole year? Kuwawa naman yung mga empleyado na umaasa sa mga tax natin. At sino tong mga empleyado na to? Sa gobyerno. Balik na lang siguro muna ng mga nakapag-ghost project yung ano. Diba? Iniisip ko, unang-una yung mga traffic enforcer. Diba? Unang-unang init-init. Diba? Hindi naman lahat ng traffic enforcer nangungutong eh. Yung iba talaga tuwid naman eh, diba? Oo naman. O saan ba sila kumukuha ng pasahod? Saan ba kumukuha ng pasahod ng gobyerno? Si mayor? Sa taxi. Actually, alam mo dude, oo, nakakaawa, di ba? Pero kung tutuusin, may sumasala dyan sa pinakatuktok eh. Kumbaga, sabihin na natin na, okay, paano naman yung tong mga parang rank and file na ito? Itong mga nandun sa komunidad, ito yung talagang nagpapawis, parang kulang na lang dumugo. I mean, maglabas ng dugo sa katawan para lang makumita ng pera. Ito yung mga underpaid pa normally. And sino ba talaga yung kumikita dito? Di ba yung mga nasa tuktok naman? So, parang ito yung hard truth na kapag hindi ka naman nagbayad ng ganito, baka sila naman yung maapektuhan. Pero how do we really make sure na napupunta yung mga taxes natin dun sa mga tamang tao? Diba? Parang, ay. Napupunta man, hindi lang ganun buo. Kasi nga may sumasala sa taas. Yes, sa 100%, 20% napunta. Yung 80% na paghati-hatian. And this goes for all companies naman. I mean, hindi naman ito nangyayari lang, 'di ba, sa mga government agencies. Yes. Nangyayari din doon sa mga pribadong ahensya. Lahat ng bagay sa mundo na 'to ay may politika at may korupsyon. Yes, yun eh. Yun. Paano kaya natin 'to masosolve, no? Siguro nature na talaga natin maging na tao. I mean, nature natin mga tao talaga maging masama. So, wala na pong makakaakyat sa langit. Ngayon palang tanggapin na natin lahat na walang aakyat. Pero may pwede pang magbago. Magbago ng kukuwanan. Source of income. Dapat mawala yung Congress. Yan ang number 1. Talaga? Wala yung mga party list na yan. Talaga? Oo. Isa yan sila. Money making. Feeling mo? Oo. Well, ako hindi ako magaling sa ganitong klaseng aspeto. Pero, syempre, kailangan siguro ng panibagong law that would protect the budget of the Philippines. Kahit maglagay sila dyan. Hindi, yung tipong parang, meron kasi dati dude na ano eh. May bagong sinusulong ngayon yung blockchain. Ayun, blockchain.
So, ewan ko kung narinig mo yun, Kabisyo, yung blockchain na parang law na yun, na dati pa sana talaga sinusulong ng isang mambabatas pero hindi talaga natuloy, 'di ba? Siguro may mga natakot, 'di ba? Kaya hindi talaga na pa final reading yun. Pero gayon pa man, Kabisyo, hindi pa naman huli yung lahat. Isipin na lang siguro natin yung mga future generations after us. Siguro hindi na para sa atin kundi para sa mga susunod na henerasyon after us nga Pero sana ma-experience pa rin natin yung kasaganahan dito sa Pilipinas, no? Na parang, kung masagana naman dito, bakit palilipat ng iba? Tama. Ibang bansa, diba? Kung okay naman yung sistema natin, okay naman yung healthcare natin dito, bakit pa tayo lilipat sa iba? Alam mo, dude, nakakaingit talaga yung ibang bansa, diba? Na parang yung healthcare system nila sobrang ganda. To the point na maternity benefits, sobrang lahat gastos na ng mismong bansa nila. Kasi bayad na yun sa tax nila Tama. Tapos, pag nagkaroon pa ng ibang mga sakuna sa life mo, meron ka pang posibleng makuha. Diba? Di naman tayo tamad mga Pinoy Masisipag naman tayo Wawa lang tayo. Wawa lang talaga. Anyway, maraming salamat sa pag-shed sa amin ng light, Faye. At sana marami ka na-inspire sa iyong secret file. Kami po ay magbabalik ni Titan Jello, and if you want to share your secrets, share nyo lamang po yan sa raketera@gmail.com. Kasama pa rin DJ Raketera. Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Faye's Secret File.